Kami kanisa. Ganyan, ilampas mo dito sa mukha mo para smooth yung skin mo. Hirap talaga gumawa ng buko salad. Sudan, ang atong buhaton karon tuluan ta mo mga mulupyo kung saon pagkuan abri sa butong nga lubi. Namo na siya ang paagi para makakauntag butong. Ulol ko sa ka uhaw. Ayan. Lumias durian ay. Wow, sakto tayong butong. Pare, mao po ni atong buhaton ka para dili kayo hasol ba. Sige balik-balik og kuan. Para kanalan isara ang agi guys. Masipti po na, sir. Kung ang kuan lang. Ang buhaton professional lang ang gumagawa nito guys. Ha? Ano nito saktong pipi, una may sapatos, mask. Mao ni siya guys, ang safety kay para kuan ba. Yung ni siya buhaton, kinahanglan tansyado ang atong pagkakuan, dili dapat takuan. Ha? Tanawan niyo guys ha. Sige kayo, di ba kita niyo guys, safety na siya, huwag niyong gagayahin, eksperto lang po ang gumagawa nito. Lagyan natin ito sa kabila para hindi na yan matapunan ng mga kuan dito. Tika muna ha. Takluban muna natin. Takluban mo na yan kasi kung hindi mo yan takluban, maglupat ang kanyang mga kuan mga disaan ang sunod sa ulan ng mandaya. Disaan na. Sarap talaga ng butong guys. Butong, alam niyo ba yung butong guys? Yung mga Tagalog diyan, baka hindi niyo alam yung tinatawag namin butong. Yun yung bibi pa na coconut. Baby coconut. Ayan. Di ba yung baby, sir, yung wala pang laman? Teenager yung tinutukoy nyo. Okay, pan pala. Teenager na pala yung tawag dito, teenager na ano yung Tagalog ng butong bay? Niyog. Oh. Ito yung batang niyog. Sa simula, bata pa yan. Pero ngayon, nagbibinata na. Guys, paki-comment lang ha. Correct me if I'm wrong guys. Okay? Masarap pagkatingin. Paminsan-minsan, sir, kinakain nyo ba yung kinukudkod nyo? Makita kung paano nyo kinakain. Paminsan-minsan, sinusubo ko na lang yan para presko na presko. Pag sinusubo, Paano po? Ituro nyo po. nahihiya ako, pero nahihiya ako no, kasi baka sabihin ng iba na matapa ako, pero ganito na lang yan. Baka akalain nyo, pero ang ganito para smooth yung skin mo. Ganyan, ilampas mo dito sa mukha mo para smooth yung skin mo. Ilalampas mo dito sa mukha mo, ayan. Mamaya ang effective niyan, skin perfection. Nabibili ng rejuvenating guys, ito na lang yon.
hinamos na ng yung iba sa mukha mo, sir. Kasi parang di ko na makaya makita yung mukha mo, pagmumukha mo. Pwede din. Kaya, pero Tawag dito, itong face. ito, kung may tawag na baby face, di ba? Uso yung baby face ngayon, ito, butong face. Ilang minuto po, sir, na ilalagay yung butong sa mukha pagkatapos hugasan ng tubig ng butong? Madali lang yan, mga segundo lang yan, pero tatanggalin muna natin tong mask natin para safety tayo, guys. Safety precaution tayo always. Okay? Ang gagawin natin, yan lang yan, guys. Hugasan muna natin yung kamay natin. Tamang paghuhugas lang po, hygiene. At gagawin natin, para malinis na ito yung mukha natin, makita na natin yung resulta ng butong face. Ayan. Isigan ko. Okay. Kita natin yung resulta. Tingnan natin yung resulta. Face. Ano nakita nyo, guys? Baka mabulag kayo dyan. Palaya lang sa. Lagyan natin ng lights. O, di ba? Kumikindat-kindat pa yan. O, kumikindat. Nyo guys, bibili pa kayo ng mamahalin dyan ng mga rejuvenating dyan. Punta na kayo dito sa butong face. Ayan, butong face rejuvenating na ito ha. Kasi transform agad yung mukha mo sa kintab-kintab.